at magpasawalang hanggan. Amen. Makabot. Oh my God! You were born my destiny. I'm gonna play a song for you. Okay, share, play. Seryoso ba yan? Nag-iisa di naman talaga pilay. Musta yung mga kansero nga pala si Paolo at ngayon maglaro tayo tumawa ka talo ka cancel edition at pagpadala ating mga hayop na mga admin mga memes na pwede daw tayo makancel. Pucha, napakasaya naman nun. Yan naman ang isang parte na pagiging isang influencer. Pag di mo ito pinagdaanan, di ka patunay na cancel ng lipunan. Kaya alam mo na, bigyan mo ako 3 buhay dyan at atin na agad simulan. Iniisip ko ito yung magiging feeling ko ito yung buhay talaga ng ating career dito sa sa YouTube. Feeling ko ito yung katapusan. So itatawa ko na lahat. Ayokong tumawa. Atin na agad simulan. Ito, galing kay Long Jumping. I get no damn about what your mom said. Rolly wrist on this shit. 21. Oh! Ang hirap bantayan yan, pre. Good luck na lang sa'yo. Sunod. Jolly kay okay, philosophy. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Amen. Oh my God. Ito. Kinakabahan ako. Kung ito simula pa lang, kinakabahan ako sa mga mangyayari. Sunod. Galing kay Koze. Oh, nasa ang dad? Mama, wala akong gana. Anak, pang 5 plato mo na yan, wala kang gana? Nakakatakot ka, baka pumutok ka. Wala akong gana pumasok. Ay, hindi pwede, anak. Akala ko ano yun, okay. Hindi mo maliit na bagay lang, hindi naman yan shaming. Walang shaming na sa panahon ngayon. Ang nakakahiya na lang ngayon ay yung walang hiya. Sunod. Nga pala. Hiwalay na Facebook na matatanda. Nung na kinabahan kayo, bigla kayo nalagot sa FB. Kala mo dapat kang i-hack. Mati ka na ma-patch out pero ano lang yun parang nag-maintenance. Siguro sila baka binenta lang nila saglit yung ating data, di ba? Ang binabayad lang naman natin yung ticket para makagamit ng FB. Ang saya-saya sa FB, di ba? Ang daming kaasim-asiman. Sunod. Yan ang kaya to. Okay, may tagang mic. Yari kapag yan, bingo. Nako, di tayo mananalo dyan. Nananay. Yan ang nag-iisang matanda na ayaw ko mahiwalay. Yung mga lagi kang pinapasaya, hindi ka binibigyan ng problema. Ano to? Kaya kay Duran, no? Ano yan? Oh, magsugod na ha? Oh, na niya ang lumba. Seryoso ba yan? Oh my God. Gagi-isa, hindi naman talaga pilay. Ay, hindi. Nagyayabang nag-flex lang yun. Isa ka rin. Ang walang baston technique. Please, wala malalaglag para awa mo na. Hindi kakayanin ng puso ko to. Ang layo na. Ano ba to? Bataan Death March? Sorry, para sila nagkikrip po. Sorry, ang galing. Diba ano lang yan, di ba? Hindi hadlang ang kapansanan para sa kasiyahan, di ba? Surrender, Katoy, surrender. Talo ka na, kahit sumakay ka pa dyan. Kahit sumakay ka pa. Surrender, Katoy. Ang galing ah. Lakas sila. Moon. Mohon? Ano mohon? Imagine yung mga kotse na talaga puting tumigil para lang sa isang monumental na pangyayaring ito. Nakakatuwa naman. Pildi yun akong nakasugal ko. Pildi yun ako. Pagod ako din. Kala ko namang Only audience nila oh. dami audience. Buti wala nahulog dito sa kanal no? Sasabi sa may nahulog na bigla isang motor lang. Yung sobrang random lang, yung auto pa, no? Yung parang nasa labas na nung mismo pinapanood natin. Sunod! Matogal kay Yongi. So, kung Tagalog ng pinot na maputi ay Maputi? mani. So, Money. ano ang Tagalog na pinot na Nakita ko na to 2 years ago. maniga putangin?
Yep, buti na lang nakita ko pa kasi dati natawa ako noon eh. Ngayon tapos na, nag-grow up na tayo, di ba? We are growing up from all these edgy memes and very cancelable content ng Pilipinas. Sunod. Motor mo? Eh, doon? Pound yung par. I-pound na? Kupal. Hindi mo na kailangan ng kaaway ko ito mga tropa mo eh. Ano to? Galing kay Kuya. Oh! Eh, kamusta? Salamat! Joyride! Joyride! Eh, kamusta? Salamat! Why are you running? Why are you running? Mukhang mapaparide ka talaga yan. Ako pag yan, police, alam mo na sa kasasakay. Tunad. Sa photo pa ako nadali. Kasi naman sunod-sunod yung... sunod-sunod yung mga adobong mani, okay? Mga ababwebwe mani na usas. Na ano lang naman, no overcook lang naman yung mani. Okay, bawasan mo lang ako ng isang buhay dyan, basta wag lang tayo makancel. Sunod, uli ka, tatakas ka pa sa pagiging Pilipino ha? Uli mo yan, hindi pa bayad yan. Hindi pa yan bayad, hindi pa niya nababayaran yung utang na loob niya sa magulang niya. Hindi pa yan, literal lang, batakan pa baba tayo, di ba? Yan, ito tayo, leche, sunod. Ano to, mga lumang palabas. Ano uling luning-ning? Hindi ko ito naalala. Oh my God. Kasan yung uling? Kailangan may kulay. Ah, may kulay naman kasi. Uling luning-ning! Ito yung mga hindi mo na magagawa. Ayun, men. Kasi paalam na sa karir. Ngayon mo lumalabas yung pinagkirahin ko. Para ba siya umitim? Kasi may context naman kasi. Kasi marami naman taga maitim sa atin eh. Pero hindi itim na, you know, hindi yung tulad nung nauna. Tayo na aking uling-uling video. Ayoko na. Sunod. Galing kay Tito Joel. Akala ko assembly. Hindi ako nag-react muna kasi out of respect sa ating tumutugtog na pambansang, alam mo, kahit ganyan, kahit awit sa mga yan, magagaling sa mat yung mga yan, sabay-sabay pa nga habang tumutumpak, diba? Pumito gi-isip, nagkukwenta ng pera, inuubos ang salapi, mga maginoo at respetado, mga sabongero. Sunod, ito galing kay Toshi. Harap sa kaliwa! Yan, ang ganda. Bakit gusto mo maging sundalo? Ulihin ko ang mga bakla. Ano na ba siya ngayon? Ito ngayon, nung tumanda na siya, ano na siya? Naging sundalo nga ba talaga siya? Sunod! Oh my... Okay, kailangan mo harangan to. Okay, kilala siya. Man, ang problematic nyo. Dadali tayo dyan eh. Tapos na yung edgy natin na era, okay? Yung ko nang balik kayo dyan. Okay, tama na. Napanood nyo ba yan? Mga ang-ang, mga mangmang. Binabedyo rin yung future ng channel na to eh. Sunod, EACC Pride. Galing kay Promise Ako Concern. Nice, Heba B. Enjoyer. At yung isa pa, yung letter N word na nig. Okay? Kasi pag ikaw, nagbanggit ka ng nig or nig sa kanila, abay siguraduhin mong mabilis kang tumakbo. Sinasabi ko sa'yo. Totoo naman. Buti naman tinuruan mo kasi mabilis tumakbo rin kanina kumuha ng ng corn eh. Tsaka mga saray talaga yan. Ha, saray yan sa fields. Ano kay Kring Kring. Ikaw ang tumawag. Itotodo ko ng ano doon. Itotodo ko. Ito gumawa ng adobong mani. May bumbero na ba? Wala pa. Bumbero. Ewan ko nga eh. Tawag ng bombero. Sus ko, Ginoo. Ikaw ang tumawag dyan sa telepono mo. Wait. Na real talk si ate na Diyos tayo. Mas importante pa kasi magbara sa FB, ano? Tanga-tanga ka din eh. Ang dami-dami niyan sa Google eh.
Ayop ka, tumawag ka bombero. Gusto mo sumikat sa Reels, ha? Gusto mo ng onting salapi bago malagaw sa FB, ha? Magaling. At least na-real talk na yung kuya kanina. Magalagay subject, Jaguar, POV, ano to? Maganda yung bagong, oh my. Okay, no comment. Ang bababoy nyo. Ngayon, tagalin mo na yan. Sunod. Para matapos na to. Leche. Magaling kay Tolits. Peri-peri. Handling customer complaints. Miss, excuse me nga. Eh, wow. Yes po, ma'am. Bakit ganun yung lasa ng alak ninyo? Mas masarap pa sa mga... Okay, sunod. Ito mga biglaan eh. So biglaan tayong madadalig, man. Balang araw matatawag din akong boss. Boss, magkano squid ball? Magkano adobong mani? Okay lang yan. Importante ni, diba? Marangal na trabaho. Okay lang yan. Basta hindi ka korap. Huwag kang kukorap. Ang turn off mo sa babae. Pare po ako. Turn off sa babae. Pare. Bakla ka? Pare. Pare? Oh, sorry. Anong turn on mo sa Diyos? Baka wala na tayo matanong. Pero diba, sabi nga nila sa Diyos, diba, tanungin mo lahat, bakit ako ginaganito? Bakit ako pagtitripan ng buhay? Diba, okay lang, ilabas mo lahat. Alam ng Diyos ang sagot. So yan. Naalala ko lang, ba't may ibang mga Jesus na mga pictures na abs eh, no? Naalala ko lang dahil sa third on na yan, leche. Sunod. Okay, Christian. Christian pa talaga yung pangalan. I absolve you of your sins. You have been forgiven. I absolve you of your sins. Sana ganito talaga mapagbigyan ng Panginoon sa ating mga kasalanan hindi na mababawi. Isipin mo lalo na pagpupunta ka na sa ano ka na, nandun ka na sa gate, nandun ka na sa harap ng gate ni San Pedro, papakita na lahat ng mga shinare mong mga post, mga N-word, mga transgender, iba't ibang lahat ng phobia, diba, isya, isims. Paano mo mag-isip-isip ka na kung paano mo i-explain sa kanya nun? Sunod. Okay, Somchai Tanapet. Hello. Hi. Forgive me! I'm from Thailand. What about you? Challenge! I'm from the Philippines. You're from Philippines. Yeah. Oh my God, we live in so close. Wow, where are you now? I'm in Florida, USA, Florida. Ngayon nasa Florida But siya. I live in Texas. Eh? I live in Texas now. Oh my God, we're close. This is the destiny. Am I your destiny? You are my destiny. Maybe. I don't know. Pwede ba yan? Tasot mo ngayon, Father. May Diyos yan, ha? Bawal yan, ha? If I'm your destiny, can you kiss me here or not? Oh my God, that's so. Oh, can you send me a kiss? Nasa kabila. Oh my gosh. Iba yung nasa tab. Iba yung nasa Windows, yun nasa PC I niya. will send you a kiss, okay? Naku, si Father baka di makapagmisa. Nga pala yung mga protestant ata, pwede silang mag-asawa, di ba? Yes. Sabi pa nga ng professor namin yun, Jesus sa umaga sa simbahan, Julia sa kagabi. You're so gorgeous. You're really gorgeous. You were from my destiny. Wow, may echo pa. Galing langit. You know Kinikilig what? si Father, ah. I'm gonna play a song for you. Look, Okay. Share, play. if you like the song, Yeah, play the song. Yung mukha ni Father. alright. Wait. Hindi na, wala naman napansin dun kay Padre. Bisa na lang, kumunot lang yung noo niya. Okay lang naman yan. We're all cremated. We're all created in God's image, okay? Hindi cremated, sorry. Sunod! Natagal kay Anacel. Makabot. Oh my God! Harangan mo yan! Hayop ka!
Umihi siya. Ano tong content na to? Wait lang, nawindang yung pagkatao ko doon. Akala ko nakita ko na lahat ng pwedeng kababuyan na pwedeng mag-viral. Paano pa to hindi na-delete sa FB? Oh my God. Kakakain ko lang, hayop ka. Ang dugyot. Like, alam ko naman na bakit kailangan natin mandiri, normal lang naman yun. Pero ba't kailangan natin videohan? Ano, pili ko, like, natuklap yung mata ko, tapos may bago na akong, meron akong bagong layer ng mata. Matingin ng comments. Jingle challenge accepted. Di ko naintindihan bakit tinakpan mo, ginusto mo yan, di ba? Dapat walang takip, duwag ka naman pala. Talagang duwag ka halata na. Okay, so nakikipag-away siya sa comment section. Wala na maisip ngayon, kakaihi mo. Hindi ko maipaliwanag yung naramdaman ko na nakita ko yun. Lumambot na ako. Tarad! Cindy K. Cindy K na. Sama si Angel, si Decibel. Walang ihi ha. Wala. S&L. Bagay ito na mainit at maitim. Siling labuyo. Mainit at mainit. Nilalagnat na negro. Oh my God. Woo! Woo! Hayop kayo lahat. Wala akong comment. Galing kay Mil Lord Clappy siya na. Charot, nakapako kapal. To, sino ba to? Anong karakter yan? Mukha siyang K-pop. Mukha siyang AI na K-pop. Sunod, college na pagod. What is going on, you guys? Today I'm The going to most give a useless presentation college on the subjects most in the useless Philippines. college subjects in the Philippines. Mas Number maraming one, useless none. na All of professor. our college subjects are very important and we can all benefit from learning every single one of them. End of presentation. Thank you for listening. Well, sa Rizal ko, natutunan ko na meron siyang pag. Di pa ba iba? Diba, importante na marami siyang kalandian na hindi ko pa alam sa ibang mga tao. Yung sa pinsan niya, may something sa pinsan niya nakakalimutan ko eh. Medyo, inisip ko nga. Tingnan natin ano ba sabi sa comment. So maganda daw dito kasi explain mo siya na parang factual na yun nga, tulad din nalaman ko nga, meron siyang pag. Ano kayo, may pag yung pambansang bayani natin. More on reflective daw. Yung ituro sa college. Baga, paano nila i-reflect yung heroism, yung sacrifice na ginawa nila sa kanila pang araw-araw na buhay noon. Siguro sana pwede nilang isalin muli o pag-aralan muli kung paano itinuturo. Hindi lang yung parang nagdadump lang sa atin na information at wala siyang purpose sa atin dahil alam lang natin siya. Sinong kinikilangan po pe? Oh. Matila, pwede na akong ngumiti. Ay mga nagagalit sa comment section. Yun nga yung point, di ba? Di ba si Johan ba to sa sa Monster? Panoorin niyo, maganda yun. May basahin niyo, maganda yun. Sunod. Good morning mga Tagal Eater. Sabi mo? Hayop ka. Leche. Ay mukhang mag-eto na, magkakaroon na naman tayo ng Tagalog versus Bisayawa. Pero okay lang, game naman ako dyan na meron nga tayo dati video na Tagalog versus Bisaya themed video. Ano ko dyan, game ako dyan, hindi ako pick on sa mga ganyan. Sunod, kaya, di ba? Bawian lang, di ba? Beng. Ikaw, pagpag, okay lang, gets nyo naman. Lap trip, sunod. Ayop kayo. Kalikin mo, silog. Namumuhay, Yung may pupunta pa sa comment after magpasawalang mass. hanggan. Amen. Hindi pa tapos eh. Pagpalain tayo ng Diyos ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Viral ka na naman. Tumayo ang Yan, nakita ko rin siya, tumayo ang lahat. Ba't kasi naman ang lanjot naman nung amen? Amen. Doon ako mas lalo nabibigla leche. Okay, sunod. Ano kayo? Opsok. Hindi yan one way. Ang hirap naman tumagpas ng araw dyan. Nagbumibili akong tint sa araw kasi nga ngayon summer. Sana lahat geto kasaya. Leche. Pinatrawag yan tayo binabatak. Tayo. Okay, sunod. Niyaya kaibigan mo kayo si Mao. Ano ba? Puro sa akin. Paano ba yun? So pag inano ka, totoo ba? Sa lahat ba yun,
ng pool, di ba? Holy water yun. At panguli, okay, nag-ano tayo, nag-full circle tayo, di ba? Tumakbo. Happy birthday. Happy birthday. Ito yung kaninang picture eh. My bookie wookie. Super bookie. Chupa Dugi. And so pretty. We love you. Diyan ba yan? Copyright, copyright. Ito na lang kesa ma-demonetize. Lakas ng trip. Sino bumili nito? May issue nga daw to eh, na hindi daw binabayaran to na mga to ng kompleto. Hindi ko alam kung totoo eh. Parang 50% na nakukuha nila. Bakit pag black eh, no? Madali yung ganito. Pero pag white, hindi nila to magawa ng parang ganyan. Parang walang parang benta. Okay, na. Doon nagtatapos natin mga memes. Kaya tumawa ka ba? Na-cancel ba ako? Comment nyo na below. Pindutin nyo na yung sunod na video bago tayo makancel pa.